Kumusta po kayo? Magluluto naman po tayo ngayon. Sotanghon gisado. Ito po ang mga ingredients: garlic, onion, red bell pepper, carrots cut into strips, repolyo or cabbage, bagu beans, breast chicken or himayin po ng maliliit. Umpisahan na po natin maggisa ng bawang. At sibuyas. Maglagay na rin po ng toyo. At oyster sauce. Ilagay na rin po ang hinimay na manok or ang breast chicken. Maglagay po ng tubig ng 800 ml. Ilagay na rin po ang bagu beans. At isunod po ang carrots.
Thanks for watching. Don't forget to like, share, and comment down below. And subscribe. And don't forget to click the notification bell para po ma-notify po kayo sa susunod po namin video. Bye!